mga viewers, welcome back to my YouTube channel. Panibago na ng video ang gagawin ko ngayong umaga. Pakita ko sa inyo mga viewers kung paano mag-design ng lechon tray. Katulad ng yung una kong in-upload, parehas lang yon, pero hindi yun natapos. Ito na po mga viewers, ipakita ko sa inyo kung paano mag-design ng pinakatay. Kasi yung una kong upload kulang.
Vloggers, no? Gatas yung tinungod ba? Wala yung trabaho si Buyak. Man. Ano yung magbuhatid daw? Kamu nakatog na mo, me?